Tulad ng nakasanayan, nagluto ako ng almusal para kay Jacob. Pero ilang minuto na ang lumipas, hindi pa din siya bumababa. Napagpasyahan ko ang silipin siya sa itaas. Pag-akyat ko, pagbukas ng pinto ng kwarto niya ay wala siya doon. Ang aga naman niyang umalis. Bumalik ako sa ibaba at kumain na lang mag-isa. Pagkatapos, nilinis ko ang buong bahay. 12:00 na ng gabi, wala pa din si Jacob. Papikit na ang mga mata ko, pero patuloy kong hinihintay ang tunog ng susi sa pinto. Hanggang sa nakatulog na lang ako sa sofa. Yes, I want it as soon as possible. Mahina pero pamilyar ang tinig. Si Jacob, nakauwi na pala siya. Natanaw ko siya nakatalikod, bahagyang malayo. Nang ibaba niya ang tawag, umakyat siya sa itaas. Siguro hindi niya ako napansin. Madilim kasi at pinatay ko ang mga ilaw. Sumunod ako. Gusto ko lang siyang kumustahin. Pero pagkatok ko, may nadinig akong boses. Parang may kausap siya. Buti na lang, bahagya nakaawang ang pinto. Nasilip ko siya habang nagpapalit ng damit. I don't know, dude. Kung dapat ko ba siyang paniwalaan sa mga explanations niya. Pero kasi, nagawa niya akong pagkaisahan ng marriage namin dati. I'm sure, hindi malabo mangyari ulit yun. Napako ako sa kinatatayuan ko. Hindi ba siya naniniwala sa akin? Akala ko maayos na kami. Sabi ko sa kanya we should start something new. Mukhang okay naman siya dun. Besides, kapag napaikot ko na siya sa mga palad ko, pwede na ako makawala sa marriage na to without worrying anything. Sabi niya sabay tawa. Planado niya pala lahat. Planado niyang mahulog ako ulit sa bitag niya. Akala ko nagbago na siya. Akala ko hindi na ako iiyak sa piling niya. Sabi niya magsisimula kami ng bago, pero isa lang pala iyong palabas. Nakakapagod ka naman mahalin, Jacob. Sapo ko ang dibdib ko habang tahimik na umiiyak. Pagkatapos, bumaba ako at pumasok sa kwarto. Pagkasara ng pinto ay tuluyan na akong humagulhol. Ganito na lang ba palagi? Makakatulugan ko na naman ng pag-iyak. Nakakasawa na. Kinabukasan, parang walang natirang lakas sa katawan ko. Nakatulala lang ako, nakatingin sa kisame. Ang mga luha parang ayaw nang tumigil. Kahit paulit-ulit ko nang pinupunasan, tuloy pa din ang patak. May marahang katok sa pinto. Hana, gising ka na ba? I'm going to work na. Si Jacob. Hindi ko siya sinagot. Tinalikuran ko lang ang pinto. Kung hindi ko lang nadinig ang mga sinabi niya kagabi, baka kinilig pa ako sa boses niyang yun. Pero hindi na I guess tulog ka pa. Huling nadinig ko ang sabi niya bago siya umalis. Pinunasan ko ang luha ko. Tahimik lang ulit akong umiyak. Hindi ko na malayan ang oras at gabi na ulit. Naghanda ako ng hapunan para kay Jacob. Kahit ang bigat ng loob ko, ginawa ko pa din kasi asawa ko pa din siya. Pero wala akong planong hintayin siya. Pagkatapos ko magluto, umakyat ako sa kwarto at humiga. Huminga ng malalim, tulala at nakatitig sa kisame. Ano kaya ang buhay ko kung hindi ako nagpakasal kay Jacob? Siguro masaya ako ngayon. Siguro, hindi ako laging umiiyak. Ang hina kasi ng puso kong to. Minsan na nga lang tumibok sa maling tao pa. Natatakot ako. Kung ipagpapatuloy ni Jacob ang ganitong ugali, baka sumuko na ako. Pati na ang puso ko. Matagal nang sinasabi ng utak ko na tama na. Pero itong marupok kong puso, ang sagot pa din ay magtiis ka muna. Jacob, nakakapagod na. Sa kalagitnaan ng pagtulog ko, may nadinig akong tunog na nabasag mula sa sala. Dali-dali akong bumaba at doon ko nakita si Jacob, lasing, may basag na bote sa tabi niya. Naglasing ba siya? Agad ko siyang nilapitan, inaalala ko na sugatan ba siya. Wala naman pero halatang pagod at lasing na lasing. Marahan ko siyang tinapik sa pisngi. Jacob, doon ka matulog sa taas, wag dito. Inalalayan ko siyang tumayo kahit mabigat. Mabuti na lang at naihatid ko siya sa kwarto niya ng ligtas. Pinahiga ko siya, kinuha ang tuyo niyang damit sa drawer at sinubukang bihisan siya. Jacob, taas mo ang kamay mo. Mahinahan kong sabi. Pero hindi siya gumalaw, kaya ako na mismo ang nag-ayos sa kanya.
pagkababa ko ng tingin, nagulat ako nang bigla siyang magsalita. Hana? Ako to. Sagot ko habang pilit pinapasuot ang shirt niya. Isuot mo na to, Jacob, na makatulog ka na. Pero ayaw niya pa ding sumunod. Nang akmang tatayo na ako, hinila niya ako pabalik at bago pa ako makapag-isip, magkalapat na ang mga labi namin. Nabigla ako. Hindi ako makagalaw. Pero habang tumatagal, ramdam ko ang init at bigat ng kanyang paghinga. Ang pagkalasing na humalo sa bawat galaw. Come on, kiss me back. Sabi niya at amoy na amoy ko ang pinaghalong alak at peppermint na mouthwash nito. Kahit walang ideya kung paano humalik, ay tinugunan ko siya. Naramdaman kong kinagat niya ang aking ibabang labi. Ang mga halik ni Jacob ay bumaba papunta sa leeg ko. Bumitaw siya sa aming halikan upang alisin ang aking damit. Di naman niya ang aking katawan. Hindi ko na namamalay na sumusunod na din ako sa mga galaw niya na tila sumasayaw na ritmo ng musika hanggang sa marating namin ang kaligayahan. Pagmulat ng mata ko, madaling araw na. Tahimik ang paligid. Si Jacob ay mahimbing na natutulog sa tabi ko. Tumayo ako para umihi pero sa pagbalik ko, napansin ko ang cellphone ni Jacob na nagbabibrate sa mesa. Walang lock at doon ko nakita ang wallpaper. Si Ashley. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanikip ang dibdib ko, nanginginig ang mga kamay habang binubuksan ko ang phone. Jacob. Just wait a little more, hon. Nakukuha ko na ang tiwala niya. Ashley. Pero grabe talaga yung pagpapalayas mo sa akin. Akala ko totoo na yon. Jacob. Of course not, hon. At sa mga sumunod na mensahe, mas lalo akong nanghina. Mga salitang puno ng lambingan, ng pagnanasa, ng mga pangakong hindi kailanman para sa akin. Lahat pala ng pinaniniwalaan ko ay puro kasinungalingan lang. Humagulhol ako, hindi ko na kayang pigilan. So, ganun lang yun, Jacob? Lahat ng to palabas lang? Kahit mahina, kahit nanginginig, nasabi ko yun habang pinupunasan ng luha ko. Bumaba ako ng kwarto, dala ang bigat na katotohanang hindi ko kayang itanggi. Ayoko na, Jacob. At sa unang pagkakataon, wala na akong lakas na lumingon pa. Wala nang natira sa lakas ko. Parang bawat paghinga ay may kasamang kirot, bawat tibok ng puso ay paalala ng mga sugat na iniwan ni Jacob. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit, yung nalaman kong niloko niya ako, o yung katotohanan kahit ganun, mahal ko pa din siya. Ang mga kamay kong nanginginig ay pilit kumakapit sa huling natitirang lakas para umalis, para iligtas ang sarili ko. At sa gitna ng luha, isang pangalan lang ang naisip kong tawagan. Alvin, puntahan mo ako please. Wait, are you crying? Anong nangyari? Mamaya ako na ipapaliwanag sa'yo. Please, sunduin mo na lang ako. Nagmamakaawa kong sabi habang pinupunasan ng luha ko. Okay, I'm coming. Stay where you are. Agad kong nilagay sa bag ang ilang damit at umalis ng walang lingon. Hindi ko na kaya. Lahat ng sakit, lahat ng kasinungalingan ni Jacob. Tama na. Paglabas ko ng gate, tumakbo ako hanggang park ng subdivision. Doon kami nag-usap ni Alvin na magkita. Habang naghihintay, walang tigil ang pag-agos ng luha ko. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga mensahe ni Jacob at ni Ashley at ang wallpaper nito. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sugurin silang dalawa. Pero wala na akong lakas. Hindi kayang sabayan ng katawan ko ang bigat ng puso ko. May liwanag ng sasakyan na papalapit. Pamilyar ang kotse. Pagbukas ng pinto, bumaba si Alvin halatang kabado. Luminga-linga sa paligid. Na magtama ang mga mata namin, agad siyang tumakbo papunta sa akin. Hana, anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Tanong niya puno ng pag-aalala. Pagod na ako, Alvin. Ayoko na. Ilayo mo na ako dito, please. Halos wala na akong boses. Okay, ilalayo kita. I'll keep you safe, Hana. Hindi ko hahayaang masaktan ka ulit. Sabi niya, ramdam ko ang assurance at sinseridad sa kanyang boses.
Pagkapasok sa kotse, kinuha muna niya ang naiwan kong bag sa bench. Saka kami umalis. Hindi ko na tinanong kung saan kami pupunta. Basta ang alam ko, sa unang pagkakataon, nakahinga ulit ako ng maluwag. Nagising ako sa marahang tapik sa pisngi. Andito na tayo. Nakangiti niyang sabi. Napatingin ako sa paligid. Malamig, kita ang hamog at may amoy ng pine trees. Asan tayo? Sa Baguio. Sagot niya. Simple pero puno ng ibig sabihin. Gusto ko munang ilayo ka sa lahat na nakakasakit sa'yo. Especially si Jacob. Paano mo nalaman na siya ang dahilan? Mahina kong tanong. Hana, si Jacob lang naman ang dahilan kung bakit ka umiiyak. Diretsahan niyang sabi. Walang pagdadalawang isip. Tumawa ako na mapakla. Tama ka, Alvin. Si Jacob lang talaga. Siya lang ang dahilan kung bakit ako nasasaktan. Nilapit ni Alvin ang kamay niya sa pisngi ko. You're crying again. Bulong niya. You don't deserve that, Hana. Alam ko nagkamali ka pero sobra na ang kabayaran mo. Natauhan na nga ako eh. Pinilit kong ngumiti kahit tumutulo ang luha. Matagal na pala ako nakakulong sa sakit niya. Nakakapagod din, Alvin. Then, forget everything. Kahit ngayon lang, hayaan mong maging masaya ka. Think of this as your vacation. Ngumiti siya, yung ngiti na parang sinasabing safe ka na. Tara? Sagot ko, pilit na pinasigla ang boses. Kakalimutan mo na kita, Jacob. Pero pagbalik ko, magtutuos tayo. At gaya ng sinabi ni Alvin, sinubukan naming maging masaya. Naglibot kami sa Baguio, naglakad sa Session Road, kumain ng taho sa Burnham, at sa wakas, nakangiti ako ng totoo. Hana, mamimitas tayo ng strawberries. Masiglang aya niya. Sige, sagot ko sabay tawa. Tahimik kaming namimitas ng strawberries. Ang lamig na hangin sa Baguio, pero hindi iyon sapat para palamigin ang bigat ng dibdib ko. Ilang beses kong hinuli ang titig ni Alvin. Lagi siyang nakatingin, tila binabasa ang bawat ekspresyon sa mukha ko. Alam mo, sabi niya marahang napangiti. Mas gumaganda ka kapag hindi ka umiiyak. Napakunot ang noo ko, pilit na nagbiro. Ha? Ang corny mo, Alvin. Mamitas ka na lang dyan bago maubos to mga hinog. Tumawa siya ng mahina, pero nanatiling seryoso ang mga mata. Hindi ako corny. Sinabi ko lang yung totoo. Nakakainis ka nga eh. Yung totoong dapat nagpapasaya sa'yo. Siya pa yung dahilan kung bakit lagi kang may luha. Napayuko ako, napakagat sa labi. Ganun talaga siguro, Alvin. Minsan, kahit sinasaktan ka na, nakakapit ka pa din kasi umaasa ka magbabago. Lumapit siya ng kaunti sa akin. Hindi mo kailangan magpatuloy na masaktan para lang maramdaman na mahalaga ka. Mahinahon niyang sabi. Kung ako lang sana, hindi ko kailanman hahayaan na umiyak ka. Nalaglag sa kamay ko ang hinog na strawberry. Bakit mo sinasabi yan, Alvin? Mahina kong tanong. Tumingin siya diretso sa mga mata ko, walang alinlangan. Kasi mahal kita, Hana. Matagal na. At sa bawat araw na nakikita kita nasasaktan, pakiramdam ko, unti-unti na din ako namamatay. Nanginginig ang dibdib ko. Alvin, may asawa ako. Alam ko. Mabilis niyang sagot, pero may sakit sa boses. Pero alam ko din kung gaano kanya pinahihirapan. Alam ko din kung gaano mo gusto makawala. Hindi ako nakasagot. I'm not asking you to love me back. Patuloy niya. Ang gusto ko lang, bigyan mo ng chance ng sarili mong maramdaman kung paano mahalin ng genuinely and unconditionally. Pinilit kong ngumiti kahit nanginginig ang boses ko. Hindi ko alam kung kaya ko pa, Alvin. Lumapit siya ng tuluyan, inilapat ang kamay sa pisngi ko. Marahang pinunasan ng luhang hindi ko namamalayang tumulo. Then, let me help you to remember how. Sabi niya. Alam kong karapat-dapat ka sa mas mabuti, sa mas buo, sa hindi gaya ko na kahit ilang ulit ng sinaktan. Si Jacob pa din ang laman ng puso.
I can't accept your feelings, Alvin. Lalo na at kasal ako. Nakita kong kumunot ang noo niya pero pinilit niyang ngumiti. Bakit siya pa din, Hana? After everything? Tumulo ang luha ko pero ngumiti ako ng mapait. Ewan ko. Siguro kasi minsan kahit wasak na yung puso mo, may parte pa din doon na ayaw bumitaw sa taong una mong minahal. Tahimik siya sandali bago niya sinabing, ang sakit madinig pero naiintindihan ko. Kung dumating yung araw na kaya mo na magmahal ulit, sana may espasyo pa ako sa mundo. Pero kung hindi, okay lang. Basta masaya ka, sapat na yon. Kahit hindi sa piling ko. Salamat, Alvin. Tugon ko. Tahimik lang siya, walang sagot. Pero sa likod ng windshield, nakita ko mga ilaw ng Baguio na kumikislap. Parang mga alaala na alam kong isang araw, kailangan ko ding bitawan. At sa sandaling yun, na-realize ko na mahal ko pa din talaga si Jacob. At minsan, kahit anong pilit mong tumakbo palayo, hindi mo kayang takasan ng pusong ayaw sumuko. Malamig ang hangin sa Baguio, pero parang mas malamig yung katahimikan sa pagitan namin ni Alvin sa loob ng hotel room. 2 kwarto ang kinuha niya, isa para sa akin, isa para sa kaniya. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa din ang hiya. Lahat ng gastos, siya ang sumalo. Habang nakahiga ako sa kama, pinilit kong huwag balikan ang mga sinabi niya kagabi. Yung mga salitang sana ay madali lang paniwalaan. Kung pwede lang sanang turuan ng puso kung sino ang dapat mahalin, baka matagal ko nang pinili si Alvin. Napabuntong hininga ko. Binuksan ko ang cellphone ko para i-charge. Halos ilang araw ko ding itong hindi nagagalaw. Napansin ko may mga ilang missed calls mula kila mami. Napahigpit ang hawak ko sa phone, hindi pa ako handang harapin sila. Kaya nagdesisyon akong maligo muna, baka sakaling mawala ang bigat ng dibdib. Pero kahit pumikit pa ako sa ilalim ng malamig na tubig, bumabalik pa din ang tanong sa isip ko. Hanggang kailan ko ay paglalaban ng isang lalaking ako lang ang lumalaban. Paglabas ko ng banyo, nang madinig ko ang sunod-sunod na katok. Hana? Okay ka lang? Tawag ni Alvin mula sa labas. Kanina pa kita tinatawag, di ka sumasagot. Agad ako lumapit at binuksan ng pinto. Nakatayo siya doon, halatang nag-aalala. Sorry, naligo ako. May kailangan ka ba? Tanong ko. Tumawag kasi ang mga magulang mo. Sabi niya, may ingat ang tono. Tinanong kung kasama kita. May kaba akong naramdaman sa dibdib ko. Anong sinabi mo? Sinabi kong kasama kita pero may problema, Hana. Ano yun? Kabado kong tanong. Mukhang alam na nila, yung sa inyo ni Jacob. Hindi ako nakakibo. Paano nila nalaman? Bulong ko. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Ilang oras lang, nasa biyahe na kami pauwi ng Maynila. Tahimik ang biyahe, pareho kaming walang imik. Ramdam ko ang bigat sa pagitan namin, hindi dahil sa kung anong nararamdaman, kundi dahil pareho naming alam na may bagyong parating. Pagdating sa bahay, sinalubong kami ni Mommy at Daddy. Pero hindi sila ang una ko napansin, si Jacob, nakaluhod sa harap nila. Daddy, anong nangyayari? Halos pabulong kong tanong. Hindi mo sinabi sa amin ng mga kababuyang ginagawa ng asawa mo. Sigaw ni Daddy puno ng galit at sakit. Hindi ako agad nakapagsalita. Si Mommy naman, tinangka akong kalmahin. Rob, hayaan mo magsalita mo na ang anak mo. Mommy? Daddy? Nanginginig ang labi ko. Mahal ko si Jacob. Akala ko may pag-asa pa kami kaya nagtiis ako. Nakita kong napayuko si Jacob. Parang tinatanggap lahat ng sinabi ko. Yan ba ang tawag mong pagmamahal? Halos pasigaw na sabi ni Daddy. Hindi mo dapat tinitiis ang pananakit niya, Hana. Lumapit siya kay Jacob. Ang mga kamay niya ay nanginginig sa galit. Hindi ko mapapatawad ng ginawa mo. I will put you in jail. Dad, please. Umiiyak kong pakiusap. Huwag na sanang umabot sa ganun. Dapat lang pagbayaran niya lahat. Sigaw ni Daddy.
Pinahid ko ang luha ko. Makikipaghiwalay na ako kay Jacob. I'll file for annulment. Pero please, wag niyo na sana siyang ipakulong. Gagawin ko lahat. Wag lang yun. Natahimik ang lahat. Tumitig si Daddy sa akin, puno ng disbelief. Bakit mo pa din siya pinagtatanggol? Kagatlabi akong tumagon. Dahil kahit gaano ang ginawa niya sa akin, mahal ko pa din siya. Nadinig ko marahan akong tinawag ni Jacob. Hana? Lumapit ako, tinawakan ng braso niyang marahan. Makikipaghiwalay na ako, Jacob. Ibibigay ko na yung kalayaan mo. Hindi ko alam kung saan ako humuhugot ng lakas. Siguro dahil pagod na din akong masaktan. Paglingon ko, nakita kong biglang sinugod ni Alvin si Jacob. Ang kapal ng mukha mo! Sigaw niya sabay suntok. Paano mo nagawa kay Hana yun? Alvin, tama na! Sigaw ko sabay hawak sa braso niya. Pero hindi siya tumigil hanggang sa awati ng mga guard. Lumayas ka na, Jacob! Galit na sabi ni Daddy. Ipapadala ko ang annulment papers bukas. Ayoko makita ka pang muli. Tahimik lang si Jacob at tumayo siya. Duguan ng labi at tumingin sa akin bago tuluyang lumabas ng bahay. Gusto ko siyang habulin. Pero bago pa ako makagalaw, pinigilan ako ni Alvin. Wag na, Hana. May nahon niyang sabi. Wag mo nang habulin yun. Umiiyak kong tiningnan ang likod ni Jacob papalayo sa akin. At doon ko naramdaman ang bigat ng lahat. Hindi ko alam kung kailan ako muling makakaramdam ng ginhawa. Pero isa lang ang sigurado. Kahit ganoon, si Jacob pa din ang laman ng puso ko. Ngunit kailangan kong itigil ang lahat ng to. At dito po muna nagtatapos ang episode na to. Abangan po natin ang mga susunod na kabanata.